Makakagawa tayo ng napakasarap na kasaba cake na hindi na tayo mapapagod sa pagyadyad ng kamuting kahoy. Tara, gawa tayo! Hi, I'm Dance and this is my channel. kakailanganin natin dito ng dalawang large na mga itlog at ibibit natin ito ng bahagya. Ibibit lang po muna natin ito bago natin ihalo ang ipapang mga sangkap na katulad ng 3 fourth na condensed milk. Ihalo lang po natin ang ihalo para maghalo ang ating itlog at saka condensed milk. Bago po natin idagdag uli ang ating mga wheat ingredients dito. At ngayon naman po ay idadagdag natin ang ating 1/4 cup na melted butter at itutuloy-tuloy lang po natin ang ating paghahalo dito. Isusunod naman natin ang ating ipaghalo ng ating 3/4 cup na evaporated milk at saka po ay isusunod din natin ang paghalo ang ating 1 cup na coconut cream kukakanggata ang gagamitin natin nito para mas malasa po ang ating cassava cake dito. Huwag kalimutan ang 1 teaspoon na vanilla essence na ihalo dito at saka one half teaspoon na fine salt. Ihahalo din natin ito. Halo lang po natin ng halo at ngayon ay idadagdag natin ang ating one and half cup na cassava flour. O ba diba, hindi na tayo napagod sa pagyadyad ng ating kamuting kahoy kasi po madaling bilhin lang po ang ating kasaba flour sa palingke. Kasaba flour po ang ating ginagamit dito at ang gagamitin natin sa ating paggawa ng ating napakasarap na kasaba cake. Halo lang po ng halo, halo lang po ng halo hanggang sa ma-achieve natin ang isang smooth na butter at saka wala na pong mga lumps ang ating butter dito. At bago po natin ibuhos sa ating uh, baking dish ang ating butter, ay pahirap muna natin ng room temperature na butter o oh, margarine ang ating baking dish na gagamitin dito. 2 liters na baking dish ang gagamitin natin dito para saktong-sakto po sa ating measurement sa recipe na ito. Ngayon naman po ay padaanin natin sa isang strainer ang ating butter para sigurado po na walang lumps o kung meron man ay matutunaw po natin ang mga lumps dito sa ating butter. Kagaya ng ganitong ginagawa ko dito ngayon. O oh, diba, naiwasan natin ang lumps sa ating butter at ngayon naman po ay i-bake po natin sa ating preheated oven for about 30 minutes at 180 Celsius or until firm. At tabang bine-bake po natin ay gagawin naman natin ang ating toppings dito. Kakailanganin lang natin ng 1 half cup na condensed milk, 1 half cup na evaporated milk at saka hahaluin lang po natin ito ng hahaluin. At kung nandyan pa po kayo, nanonood sa ating paghahalo, ibig sabihin lang po yan ay nagugustuhan nyo po ang video na ito. Pakicomment nyo naman po kung saan lugar kayo nanonood para i-shoutout ko po kayo at ang lugar nyo sa susunod kong video uploads. At ito na, after 30 minutes ay firm na po ang ating kasaba cake dito. Ngayon naman po ay ibuhos na natin ang ating hinanda na toppings para dito. I-flatten lang po o i-spread lang po natin ang ating toppings para dito At i-bake po natin uli ito for another 20 minutes O i-broil po natin hanggang sa medyo masunog po ang ating kasaba cake dito Huwag lang natin kalimutan na magdagdag din natin ng grated cheese sa ibabaw Para mas creamy po ang ating kasaba cake dito o ayan, i-bake natin uli ng another 20 minutes ang ating kasaba cake dito. At shout out kay Richie Dumtita ng mas bati po. At ito na po ang ating napakasarap na kasaba cake using uh, kasaba flour o kasaba starch. O ba diba, hindi tayo napagod sa pagyadyad ng kamuting kahoy? Napakadali lang po ito at napakasarap din po ito. At kung meron po kayong mga comments or kung meron po kayong mga request na recipe, paki-post lang po sa comment section sa baba at sisikapin natin na tugunan ito. At ayan na, ayan na, tikiman portion na naman. Ito po ang napakapaborito kong portion sa aking paggagawa ng video, ang tikiman portion. Certified drop sa po talaga itong ating kasaba cake using kasaba flour.